Hello guys, I'm back. So welcome to Glens again. So before anything else, don't forget to subscribe to my channel. Hit the bell button para sa mga darating pang videos para ma-notify kayo. So ngayon ang topic natin is kung paano natin i-delay yung signs of or graying of hair natin. So ito isa lang ang tip na ibibigay ko sa inyo. Sana maka-help at hindi naman siya kamahalan. Makikita lang ito sa ating kusina at ginagamit din natin sa pagluluto. So ang ingredient ko na ginagamit, anyway nakatry na ako nito, okay siya. Ito lang, isang onion. Ito lang, isang onion. Tapos of course meron tayong ang laki wala kasing maliit, ito lang yung available. So grinder, meron tayong grinder, saka may isang sisidlan tayo, tapos may maliit na strainer, tapos may isang teaspoon guys, lagyan muna natin ng ng maliit na towel yung ating liquid para lang siya, protection lang siya kasi medyo siya, yung onion medyo siya sa balat. At saka ayan gagawin natin. So ito na yung na-grind na onion, tapos na-strain na siya. Ito na yung juice niya, extracted na juice niya. So ang gagawin lang natin ay itong toothbrush na ito. So i-dip natin siya dito, tapos unti-unti natin siyang i-brush siya at
A few minutes later. Pagkatapos nito guys, i-wrap natin yung buhok natin ng plastic, any kind of plastic. Ayan. Ayan. I-wrap natin siya ng mga 30 minutes. So, in 30 minutes, pwede kayo magluto, maghugas, or anong gagawin nyo, maglaba, or whatever. For 30 minutes. So, hintayin na lang natin ng 30 minutes. A few minutes later. Hi guys, ito na pala, nakapag-rinse na tayo ng ating buhok. So, ito na yung ano niya. Ito na yung ano niya. Hindi lang naman hindi lang naman prevent ng white hair yung onions, nakakaalis din ng dandruff, at saka maka-reduce ng falling hair. So, sa mga may problema sa falling hair dyan, makaka-help talaga yung yung ganong remedy, yung onion na i-juice mo siya at i-apply mo siya sa iyong buhok. So, sana maka-help itong video na ito. So, don't forget to subscribe to my channel and click the bell icon para sa mga susunod pa na video. So, okay, bye-bye.